Hi everyone! It's me, Dorabelz vlog. Welcome to my channel. So, ayan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano pinapakain yung mga manok dito sa poultry. So, ayan. Titingnan natin kasi lasing ko na. So, nagpapakain na yung kasama ko ng mga manok. Tapos, papakita ko sa inyo yung mga itlog, kung gaano pa kadami, gaano kalaki yung mga itlog dito sa farm. So, ayan. Antayin na lang natin. So, ayan guys, andito na tayo sa poultry. Ayan yung mga manok, kumakain na sila ng pagkain nila, yung feeds. So, ayan. O, diba? Nakita niyo naman dyan yung mga itlog na sobrang dami ng itlog. So, ayan po. So, ayan. Kumakain na po sila. Busy sila sa pagkain nila. Tapos yung tubigan nila, ito yung tubigan nila. Ayan. Ayan. Dito sa farm, dalawang building ang meron dito. Ito yung building 1. Tapos, yung building 2 dun pa sa unahan. So, dito muna tayo sa building 1. Ayan. Daming itlog. Meron pa ito sa kabila. Kita ko sa inyo. Ayan. Dito. Ayan. Ayan, daming itlog, oh. Ikot nyo ba yung itlog?
Ayan guys, andito tayo sa building 2. Ayan, ito yung building 2. Akyat tayo ng taas. Para makita natin ang mga manok na kumakain. Ito yung building 2. Building 2. Building 2. Pang thumbnail. Type mag-picture. Kalawa ka. Building. Kumakain din sila. Yung iba tapos nang kumain. Pinuman siya ng tubig. Ayan mga itlog. Mamaya mga sex. Kami mga alas 6. Mga itlog. Harvestin na namin yan lahat. Ayan. Ayan. Diba? Ayan siya. Makain yung iba tapos nang kumain, uminom na sa tubig. Masaya ako kasi mag-exercise. Puntahin ko mag-alas 6 para mag-harvest na kami ng itlog. Sayo-sayo muna tayo pa. Dagdag exercise. Kasi hindi na ako maka-exercise. Kasama ko mag-harvest ng bako. Kakaulo. Pati. Kuto na ako. Magkuto na ako. Ayan yung kasama ko mag-harvest siya ng itlog. Ayan, yung tray. Ito yung tray, may plastic na tray. Mayroong cartoon. Ayan, ipakita ko sa inyo paano mag-harvest. Yung madali ang harvest. Ayan siya. Kita nyo yan? Harvest siya ng itlog. Yung harvest. Nag-harvest na yung kasama ko ng itlog. Ayan. Ganyan na mag-harvest ng itlog. Ganyan lang. Kuha siya ng tray. Tapos yan yung harvest niya. Isang tray na yung madali ang harvest.
ayan guys, nakita nyo naman yung mga manok na kumakain, yung mga itlog nila, nakita nyo din yung paano sila uminom ng tubig, paano hinarvest yung itlog ng madalian. So yun lahat, pinapakita ko na sa inyo. So I hope nag-enjoy mo sa video na ito, and please like, share, and subscribe my YouTube channel, Dorabelz Vlog, and please don't forget to click the notification bell for more video updates. So ayun. So thank you and bye bye. So mag-harvest na ako ng itlog dun sa building 1. Ayan. So thank you guys and God bless us all. Bye.